So hi guys, for today's video, gagawa tayo ng bagong video. It's me, your Jane. So let's go. So, ang unang ingredients is banana. Yeah. Nalaglag. A few moments later. So first ingredients is banana. Dalawang banana. Tapos kinat ko na siya. And pinil ko na rin. And then, next is sugar. Brown sugar. And then, 2 eggs. And flour. Kalahating flour to yung binili ko. So, pwede na to. Kahit kalahating flour bilhin nyo, pwede na siya. Kailangan din pala natin ng Alaska evaporada. Kung wala kayong evaporada, pwede naman fresh milk. So guys, nilagyan ko na yung pan ng sugar. Spread ko lang. 2 spoon yung nilagay ko. Katapos ma-spread yung sugar, ilagay mo naman yung banana. Tapos ayusin lang natin yung banana. Dapat flat form yung banana natin. Dapat ganyan yung texture niya. Biakin na natin yung itlog. 2 itlog yan. One teaspoon of salt, tapos ilagay na natin sa egg and mix lang natin. Lagyan ng sugar ang kutsara, 2 sugar yung nilagay ko. Mix. Yan, pagkatas natin i-mix, lagyan na natin ng flour. Yung nagamit kong flour, half lang. So, may natira pa. Sa next vlog ko na lang gagamitin yung flour. Tapos, i-mix lang natin. So, di nagpo-focus ang camera. Sorry, guys. Tayo natin ma-focus. Yan. Yan, mix mo lang. Pagkatapos natin i-mix, lagyan na natin ng evaporada. Yung natira kong evaporada, ininom ko. Sarap. Subukan nyo guys. Share ko lang naman. Mix lang natin. Dapat mawala yung buo-buo dyan. Mix well. Dapat ganyan yung itsura niya. Tapos lagyan nyo ng oil. Isama nyo na yung oil dyan. Kasi yung akin, nakalimutan ko lagyan ng oil. Mga 2 kutsara ilagay nyo yung oil para ma-fry siyang maayos. Pancake, ilagay na natin dun sa may banana. Diyan ko lang nilagayan ng oil. Diyan ko lang naalala. Ayun ba yan? Kakalimutin na. Yan. Tapos sinalo ko rin naman din.
Tapos yung taas, nilagyan ko lang ng sugar. Tapos tinakpan na. So guys, yung heat natin dapat low, yung parang magsasaing. Yung maliit, basta low heat. Ayan. Nagbabubble-bubble na siya. Ayan. Tusukin natin ng tinidor. Kapag ganyan, may kumapit, ibig sabihin, hindi pa siya luto. Tayo natin maluto and ayan. Sarap. My gosh. Yan. Flip na natin. Luto na eh. Pound. Mali ang pagka-flip ko. Sira. My gosh. Wala, yan na ang final look. Oh my gosh, ang sarap. So, i-cut na natin. Yung cut ko is yung pakat ng pizza. Bahala na kayo kung anong cut nyo. Basta ito yung cut ko. So, guys, tapos na tayo magluto and failed. Kasi may nasira. Tingnan nyo. Tingnan yung nasira. Pero okay lang yan kasi wala naman kasing perfect. And then, ito yung yung maayos-ayos. Ganyan yung itsura niya. So, let's try. Dito tayo. Nilagyan ko yung toppings ng sugar. Tikman na natin. Sarap. Parang mauubos namin to. Ang sarap. Lasa mo yung tama lang yung tamis at saka yung banana. Lasang lasa. Perfect. Nasira man siya pero masarap naman. Okay lang. Worth it. So, try this. So ngayon, ipapatikman ko naman sa kanila, sa mga kasama ko, yung niluto ko. Lang, ubusin ko lang to. Sarap. Dami sabi. Let's go! Papatikman natin sa nanay ko. Ma, kuha ka. Ano to? May maluto. Char. Sarap Ang lasa. Masarap, parang ayaw nga, banana. Hindi pa nga start. Go! Ang lasa? Parang fake. What? Bro, what are you talking about, man? Ano? Fake? Banana. Pa. Ang lasa. Parang yung may na ano? Oo na. Hindi, yung may Banana. banana cake. Banana cake kasi talaga yan. Masarap. So guys, nakita yun naman yung mga reaction ng mga kasama ko dito. Nasarapan sila. Pero approve naman sila. So, try nyo din. Tsaka madali lang siya lutuin and affordable lang. And so, hi guys! Yun lang po. And please subscribe, like, and click the notification bell para update kayo sa susunod kong video.
So, hi guys! Yun lang po. And please subscribe, like, and click the notification bell para update kayo sa susunod kong video.